sa DWZR Zoom Radio 8 to 8 AM. Dito po yan sa lungsod ng Legazpi. Samantalang napapakinggan naman po yan sa mga area ng Sorsogon, Masbate, Catanduanes at maging sa Northern Samar. Siyempre, sa Don TV, sa live streaming din po kami dyan. And tuwing Miyerkules, huwag niyo pang kakaligtaan dyan sa Sorsogon naman sa DWDR FM ng Provincial Government of Sorsogon. Ang programang Ugnayan sa Bicol ay base pa rin sa Philippine Development Plan at agenda ng pamahalaang pambansa sa pangasiwa ng iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At atin pong isinusulong dito ang pangkalatang kaunlaran kung saan nararapat lamang na lahat ng mga Pilipino ay nakikinabang iyaan ng tinatamasa nating pag-unlad at pagtaas ng antas ng pamumuhay sa angmang bahagi ng Pilipinas at sa angmang sulok ng mundo. At hindi rin po natin matatawaran ang ating pakikipag-ugnayan sa mga pribadong sektor, mga civic society organization, non-government organization para naman po sa ating public-private partnership para rin sa pagsusulong ng mga programang pangkaunlaran sa ating mga pamayanan. Oras natin, 40 minuto makalipas ang alas 10 ng umaga. 20 minutos na lang bago mag alas 11 nin pagkaaga. Sa ngayon naman, tunghayan natin ang Bicol, COVID-19 Bicol update sa ating ulat with the Department of Health, Regional Office number 5, Center for Health and Development. Ayan, sandali mo na case, buksan ko muna itong, ayan, okay, sige. Makakasama po natin sa araw na ito mula sa Department of Health si Sir Edwin Lombo, ang Development Management Officer 3 of the Health Facility Development Unit para sa ating healthcare utilization rate update. Samantalang ang ating, actually parehas naman natin to Suki, si Sir Ken naman para sa ating COVID-19 updates, and ganoon na rin po sa ating tanungan mamaya po. So unahin na natin para sa ating Bicol COVID-19 updates ulat para sa healthcare utilization rate update. Nasa kabilang linya na po si Sir Edwin Aldrin Lumbo. Magandang umaga po Sir Edwin, and welcome uli sa Ugnayan sa Bicol. Magandang umaga rin po, Sir Marlon at Go ahead po, Sir Edwin. Tagapakinig at nanonood po ng programa ngayong Meron na ba case? Ay, audible po. Yeah, sige. So babalikan natin si Sir Edwin, but we are happy to note yung latest natin, na ulat mula sa DOH, nung okay. Nagsasalita na daw po, naka-online na. Okay na po? Sir Edwin? Na po? Yes po. Okay. Sir Edwin? Magandang umaga po muli sa inyong lahat. This is your healthcare utilization report. Ano mo yung sige. I-check po natin, pero naririnig po ba ako ni Sir Edwin, Ma'am Joanna? Yes po. Okay, so standby lang po, Sir Edwin. Inaayos ni Miss Keisha yung ating Oo. Wala daw wala pang audio case. Oo. Ay may audio. Sige. So ano bang tawag nito? Rinig daw nila. Narinig daw nila tayo doon sa kanilang side, okay. Okay, sige, sandali po lamang, Baka yung connection case pa na lang. Okay, wait po, Sir Edwin. Muna tayo? Hindi namin nakukuha yung audio sa
broadcast ngayon. I know nag-start na po tayo dyan sa ating online with the other members of the media. No, pero dito sa ating ano to, broadcast mhm, ano wala pa case. So naayos lamang po ano. But anyway, mamaya the Philippine Health Insurance Corporation or PhilHealth, no, para pag-usapan naman natin ito pagdiriwang nila ng National Health Insurance Program Month ngayong February. Mm-mm. Okay. EA Lumbo daw. DOH Bicol CHD EA Lumbo. Nakita mo? Ano? Okay. Ayan. Oo. So, anyway, sige. Pero tuloy-tuloy ba na nagsasalita si ano? Si na pangalan? Hello po. Oo. Sige. Sa ngayon siguro ano, since may mga iba pa tayong kasama, ipagpatuloy na po ninyo muna, Ma'am Joanna, ano, at kami ay mag-o-online na lang. At sige. So maraming maraming salamat ano. Ongoing daw yung ano ni Sir Edwin. So magbabalik po kami dito sa pwede ba tayo mag-break muna para matugunan yung ano natin? Sige, break muna po kami at babalikan po namin kayo para dito sa ating Bicol COVID-19 update sa ulat. Mula po yan sa Department of Health, Regional Office number 5. Alright, so Sir Edwin, good morning. So since may technical problems po sa part ng PIA Region 5, we will go ahead na po with our ulat sa COVID-19. And let's start po with COVID-19 updates with the healthcare utilization rate updates na ibibigay po sa atin ni Sir Edwin Aldrin Lumbo. So Sir Edwin, go ahead na po for the healthcare utilization rate updates. Ayan, good morning po ulit, Ma'am Joanna, at sa lahat pong tagapakinig natin at nagsumusubaybay sa ating programa for today. This is your Healthcare Utilization Rate Report as of February 6, 2022. Sa kabuuan po, ang ating mga hospital sa buong Bicol ay naglaan ng 1,273 beds for COVID at meron po tayong nagamit na 347 beds or 27.3% utilization rate. Meron pa pong natitira na 926 vacant and available beds. Ano po? Ang nasabi pong porsyento ay nasa low risk level habang ang isolation beds at COVID ward beds, ICU beds at mechanical ventilators po sa kabuuan ay nasa low risk level. Dumako po tayo sa ating COVID referral hospitals. For Bicol Medical Center po, sila ay may inilaan na 228 beds for COVID at meron pong 80 na nagamit or 35.1% utilization rate na nasa low risk level. Meron pong natitirang 148 na available vacant beds. Ang kanila pong isolation beds, COVID ward beds, ICU beds, maging ang mechanical ventilators ay pawang nasa low risk level. Sa Bicol Region, General Hospital and Geriatric Medical Center naman po sa Kabusaw, sila ay naglaan ng 63 beds for COVID, 35 ang nagamit with 55.6% na nasa low risk level at merong natitirang 28 available and vacant beds. Ang kanilang isolation beds at ICU beds po ay nasa moderate risk level with 61.1% and 66.7% utilization rate respectively, habang ang kanilang COVID ward beds at mechanical ventilators ay nasa low risk level. For Bicol Region Training and Teaching Hospital naman po, meron silang inilaan na 114 beds per COVID, 52 ang nagamit with 45.6% na nasa low risk level at meron pong natitirang 62 vacant beds.
Ang kanilang isolation at ICU beds ay pawang nasa moderate risk level habang ang COVID ward beds at mechanical ventilators naman po ay nasa low risk level. Dumako naman tayo sa mga probinsya po, excluding our COVID referral hospitals as well as yung mga key component cities. For Albay, meron po silang inilaan na 21 beds per COVID at isa lamang po ang nagamit with 4.8% utilization rate. Ang isolation beds ay nasa low risk level habang walang naitalang paggamit sa kanilang COVID at mechanical ventilators or COVID ward beds at mechanical ventilators. Sa lalawigan naman po ng Camarines Norte, meron silang inilaan na 166 beds per COVID. 17 po ang nagamit at meron pang natitirang 149 beds available and vacant beds per COVID or 10.2% utilization rate na nasa low risk level. Ang kanilang isolation beds at COVID ward beds ay pawang nasa low risk level habang 0 po or walang nagamit sa kanilang ICU at mechanical ventilators. Dumako naman po tayo sa lalawigan ng Kamsur. Meron po silang 8 inilaan, isa ang nagamit or 12.5% utilization rate. Nasa low risk level naman po ang kanilang isolation beds at walang naitalang paggamit sa kanilang COVID ward beds. Wala naman po silang inilaan, ICU at mechanical ventilators for COVID. Sa lalawigan ng Catanduanes, meron po silang 74 allocation at 17 po ang kanilang nagamit with 23% utilization rate at meron pang available or vacant na 57 beds. Ang kanila pong isolation beds, COVID ward beds, ICU beds at mechanical ventilators ay nasa low risk level. Sa lalawigan ng Masbate, meron po silang 8 inilaan para sa COVID or 8 higaan para sa COVID, wala pong nagamit, habang wala naman po silang inilaan para sa kanilang COVID ward beds, ICU at mechanical ventilators. For Sorsogon, meron po silang 71 beds allocated for COVID, 16 ang nagamit with 22.5%, habang ang kanilang isolation at COVID ward beds ay parang nasa low risk level, ngunit wala po silang inilaan na ICU at mechanical ventilators. Lumako po tayo sa ating key component cities. For Legazpi City, meron po silang 96 beds. Allocation for COVID, 31 ang kanilang nagamit with 32.3% utilization rate na nasa low risk level. Habang 65 po ang natitirang vacant beds. Ang kanila pong isolation, COVID ward beds, ICU beds at mechanical ventilators ay pawang nasa low risk level. For Ligao City, out of 42 dedicated beds, meron silang 5 nagamit with 11.9% utilization rate. Ang kanila pong wala silang nailaan for COVID ward beds, ICU beds at mechanical ventilators. For Tabaco City, meron naman po silang 45 beds allocated for COVID, 6 ang nagamit with 13.3% utilization rate at ang kanila pong isolation at COVID ward beds ay pawang nasa low risk level habang walang naitalang paggamit or walang nailaan para sa kanilang ICU beds at mechanical ventilators. For Iriga City naman po, meron silang 61 beds na inilaan, 6 ang nagamit with 9.8% utilization rate. Meron pa pong 55 vacant beds. Ang kanilang isolation beds at COVID ward beds ay pawang nasa low risk level habang walang naitalang paggamit sa kanilang mechanical ventilators at ICU. For Masbate City, 36 ang kanilang inilaan at 11 pong higaan ang kanilang nagamit with 30.6% utilization rate. Ang kanilang isolation beds at ICU beds ay nasa low risk level habang walang naitalang paggamit sa COVID ward beds at mechanical ventilators. Lastly, for Sorsogon City, meron po silang 126 dedicated beds for COVID. 56 po ang nagamit with 44.4% at meron pong available and vacant beds na 70. Ang kanila pong isolation beds, COVID ward beds, ICU beds, at mechanical ventilators ay pawang nasa low risk level. Yan lamang po Miss Joanna, maraming salamat po. Okay, ayan po si Sir Edwin. At dumako na tayo ngayon sa update naman sa atin ni Sir Ken Noida para sa COVID-19 update. Okay, we now proceed. Sir Ken?
Good morning, Sir Marlon, and good morning po sa lahat ng mga taga-antabay natin sa araw na Ayan, ito. thank you. Mhm. So, Sige bali po. kami po ay magbibigay ng update hinggil sa mga bagong kaso ng COVID-19 dito po sa ating rehiyon. So, a total of 26 ang mga confirmed COVID-19 cases dito po sa atin sa Bicol Region as of February 6, 2022 o kahapon. May mga probinsya po tayo na walang mga naitalang kaso ng COVID-19. Ito ay ang province ng Albay, province of Camarines Norte, province of Catanduanes, Masbate, and Sorsogon. It only note na merong isa lang na probinsya ang may mga kaso na 26. Ito po ay ang Camarines Sur. So isa-isahin po natin ito, Sir Marlon, itong Mhm. list na to kung saan po ito distributed. For Naga City ay meron pong 10. Ang Kanakman ay merong 3 additional na COVID-19 cases. Ang Gainsa, Iriga City, Pili at saka ang San Fernando ay parehas may tigda-2. Samantalang ang Bumbon, Buhi, Milaor, Nabua at saka ang Ragay ay meron pong tig-isa na mga bagong kaso ng COVID-19. So this totals to the current case count natin ng COVID-19 cases sa buong Bicol Region na 58,345 yung mga nagka-COVID-19 simula po ito ng 2020 hanggang February 6, 2022 sa ating pagtatala. Pag-usapan naman ho natin yung mga additional recovered cases natin here in the Bicol region, kung saan kahapon po, February 6, 2022, ay nakapagbigay po ng 39 na updates on recovery ng cases natin sa COVID-19. Ito po yung Kamsur, may 2, samantalang ang Sorsogon ay meron din 37 recovered cases. So this is a total of 39 yung naitala lang kahapon na recovered. And we're expecting a volume of recoveries in the next few days from Mhm. the provinces na from the entire provinces ng Bicol region para po ma-update natin yung total recovery natin. As to the deaths, Sir Marlon, ay meron pong additional na 14 recoveries. 14 death Yeah. reports na naiulat sa atin kahapon. Ito po yung 10 mula sa Camarines Sur na Mhm. naipagbigay alam sa atin. At ang Sorsogon naman may additional na 4 deaths na naiulat kahapon. So this is totaling to 2,063 individuals ang mga namatay ng sa sakit na COVID-19. Ulitin ko po, 2,063 yung kabuuan bilang namatay mula sa sakit na COVID-19 since ng 2020 pagtatala natin. So Mhm. that's it for now, Sir Marlon. Over to you. Yes, thank you, Sir Ken. And yan po ang estado naman ng COVID-19 monitoring ng Department of Health at ng IITF. Okay. So far, Sir Ken, dito naman tayo sa mga katanungan na ipinadala ng ating mga kaibigan sa media, ganun din ng ilan natin ng mga stakeholders and the public. Kasi nakikita natin, andyan pa rin ang COVID. Ito naman, ang itanong natin kasi we are very particular yung karamihan sa atin very particular dun sa mga variants. Sige. Ano po ang updates ngayon sa variants naman ng COVID-19 sa Bicol region? Okay? Yung Delta pa rin ba ang dominant cases sa Bicol or may iba pong variant so far? Sir Ken. Okay, pertaining to this, Sir Marlon, napakaganda ng Mhm. katanungan kasi it's about time na din na ma-update yung ating entire Bicol region, mga Mhm. nakikinig at nakapapanood sa atin. So as of January 30, 2022, ay merong kabuuang VOC or variants of concern sa atin sa Bicol region na Mhm. umaabot ng 839 Okay. na VOCs ito. At kung titingnan ho natin, isa-isahin natin ito per variant kasi meron tayong alpha, meron tayong beta, meron tayong Delta at saka meron tayong Omicron. Ang Uh-huh. Alpha po ay may 56 kabuuan na Bicol region. Okay. 56. Ang Beta naman ay merong 127 sa kabuuang Bicol region and it is spread sa lahat na po ng mga probinsya and sa cities ng Bicol.
Sa Mhm. Delta naman ho ay merong a total of 640. Ganon din, spread na po ito sa lahat ng mga probinsya natin sa Bicol region, including the two major cities. Ang Omicron Okay. naman ay merong 16 additional na Cases. 14 from the Mhm. previous report natin na dalawa. So, 2 plus 14, a total of 16 na po sa 16. Omicron Okay. cases. Okay. I Mhm. think we have to update the people here kung saan ito situated, di ba? Di po ba or located? Kasi Sige po. ito nga po Oo. ito. For the province of Albay ay meron pong nakitaan na 8 na Omicron cases. Samantalang ang Camarines Sur ay merong additional na 4. Ang Sorsogon at saka here sa Legazpi City ay merong tig-isa. So this makes a total of 60 na ang ating Omicron cases na Omicron nakita cases. Okay. po. Simula po ito ng unang, di ba kung naalala ni December 31. Yes, Ah, na nagkaroon ng kaso. Oo. yes. Opo. A total of 16. 16 na Mhm. po sila na Omicron cases Okay. natin. And rest assured po that our surveillance officers mula po sa various na provinces at saka mga city or cities na iyon ay nag-undergo na din po sila ng immediate contact tracing at saka disease surveillance activities on these cases ng Mhm. Omicron. So I think that's it for number 1 question, Sir Marlon. Yeah, A okay. total of Sige. 839 Okay. So, VOCs. actually, Sir Ken, pinag-uusapan natin yan na may mga variants or bumababa o tumataas yung kaso. But definitely, the only way to address that is the prevention, itong minimum health standard, and of course, yung pagbabakuna, which is why patuloy po yung bakunahan natin. So, with regards po sa pagbabakuna naman, ang pagkakaalam namin, nabalitaan natin sa Central, sa NCR, nagsisimula sila ngayong araw at magsisimula na rin daw ang pagbabakuna sa mga 5 to 11 years old kasama na ang Bicol. So, kailan po kaya ito and kailangan ba talaga na mabakunahan na rin itong 5 to 11 years old natin? At sa age group naman na ito ay kumusta naman yung mga tinatamaan ng COVID? O kahit pa isa-isa lang po yung pagsagot doon. I think tatlo yung question ko, Sir Ken. So, can we have some thoughts on this, Sir Ken? Yes, sir. Napakatimely Oo. naman ho ng inyong mga katanungan dito sa media sa media forum na to. Oo. Malinawan po yung lahat, lalong-lalo na po yung mga parents having the 5 to 11 years old na nire-ready yung Mhm. kanilang mga anak for vaccination. The question na nakuha ko po sa inyo mula sa inyo is ilan ang mga natamaan sa age group na ito ng COVID? Yes, oo. Okay. It's very Mhm. clear po na yung tanong na yon at dapat masagot at maintindihan din ng ating mga parents, di po ba? To 1,884, 5 to 11 years old in John na natamaan ng sakit na COVID-19. Natamaan ng Simula po okay. ito ng Mhm. pagtala natin ng 2020 hanggang February 6, 2022. Okay. Kung titingnan po natin sa mga batang lalaki, edad 5 to 11 years old, umabot po ng 1,007 yung mga nag-contract ng Na COVID-19. na-infect, yes, Yes. okay. Sa mga batang babae naman ho, age 5 to 11 years old, ay meron pong 877 individuals sa age group na ito ang na-infect ng COVID-19. So, what does this Mhm. mean? Ibig sabihin po nito, hindi po na-exempt yung mga bata, lalong-lalo sa this Mhm. age group, na mahawaan ng sakit na COVID-19. Kaya po on February Mhm. 1, 2022, according po sa media forum ng ating Yusek Vergere, na-mention po niya doon na yes, the COVID-19 cases from other age group are decreasing. However, the DOH have noted na merong mga kaso din sa mga batang age group na Mhm. ito. Kaya po, ah, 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 maganda din na yung COVID-19 tawa din ang mga bata at pwede din ma-infect sila ng mga adults Mhm. sa loob ng kabahayan. And Yes, during this oo. scenario, still yung vaccination can protect the individuals from having the severe diseases or even the complication na mag-lead into death kapag sila Mhm. ay hindi na bakunahan at nagkaroon ng sakit na COVID-19, knowing na may mga Yes, yes, bata din okay. na mayroong mga comorbidities, di ho ba? Comorbidities, Yes. yes, oo. So the Department of Health, according to that media forum,
na sinabi po ni Yusek Perheri is that the Department of Health is working on measures to prevent or to stop this from happening. Kasama na dito Mm. po yung pagpapabakuna sa mga batang 5 to 11 years old nang sa ganun hindi po lumala yung mga kaso on this age group para matapos Mhm. na si COVID-19, di po ba? And Okay. pinag-aralan po ito ng mga experts uh, on the formulation ng bakuna for ages 5 to 11 years old. And of course, the Department of Health assures that, including the government, the entire government, that this vaccination for pediatric individuals ay ligtas at effective because of the data na Mm. nagbaback up na din doon at ang international community. Mm, So, yun mm. po, Sir Ok Marlon. okay. Sir Ken, siguro konting ano lang, though nabalitaan natin na nagsimula na sa NCR at bukas mag-expand sa 4A saka 3. Meron na ba tayong schedule sa Bicol naman kung kailan mag-roll out ito? Any For info so for far? for that concern, sir, we will have to know it pa rin today Yeah, okay. So, with the mm, program coordinators, including our kapartner po sa advocacy, which is the yes, HTU. okay. Yes, So sir. Balikan basta namin so kayo, far sir. yes, basta so far sa ngayon wala pang abiso ano, Sir Ken. So definitely marami ang nag-aantay naman yan and we will announce naman it to our different comms platforms ng PIA, ng DOH. So antayin natin ano. And Sir Ken, ito siguro ano rin makapagbibigay sa atin ng ano ba to, ray of hope, ano? So kasi mukhang bumababa na ang kaso ng COVID-19 sa Bicol base po sa mga inire-report lately, ano, yung sa ngayon. Safe na ba na sabihin natin na talagang pababa na ang kaso ng COVID-19 sa Bicol Region? Sir Ken? Okay, first and foremost po, we have to recognize na yes, Mhm. meron pong slight decrease yung mga kaso o mga bilang ng Okay. kaso na naiulat on COVID-19 over the last few days dito sa ating rehiyon. However, we Mhm. have to stress mula po sa Department of Health na hindi pa dapat tayo maging complacent at Okay. all and put our guards down, lalong-lalo na sa Mhm. pagprotekta ng ating mga sarili and including the family members laban sa Yes. COVID-19. Nire-remind pa rin po natin, Sir Marlon, no, through this platform, na dapat pa rin Mhm. po nating i-practice yung minimum public health standards at all times. Yes. Ano po ito? Yung tamang pagsuot ng face mask kapag tayo po ay Mhm. nasa trabaho at saka mga nasa public places or public transport. Nang sa ganun po, contained from within us yung possibility na makahawa tayo kung meron man tayong COVID-19 or even other Mhm. respiratory diseases sa ibang mga nakakasama natin sa opisina or even sa mga sasakyan. So if we Mhm. wear our face mask, lalong-lalo na po kung tama ang pagsusuot nito, hindi nakalabas yung ilong or nandyan sa Mhm. baba yung pagsusuot, ay magandang at epektibong pagkontrol ito sa sakit na COVID-19 and any other respiratory diseases, 'di ba? Katulad Mhm. din po ng influenza, nakokontrol natin 'yon. And tama din po dapat yung ating pag-practice ng hand sanitation or hand hygiene, kung saan okay naman magdala ng alcohol at sumpitin ang ating mga kamay ng alcohol or alcogel. Or kung hindi naman, pag may access naman po tayo sa faucet, sa Mhm. lababo at saka sa sabon, ay maaaring mag-hand washing na tayo, di po ba? At siyempre, hindi pa rin natin kinakalimutan yung physical distancing or social distancing. Mhm. Kasi Tama. mas mainam na tayo mismo sa mga sarili natin is alam natin na yes, may possibility mahawa pa rin tayo sa community. Lalong-lalo na kapag tayo ay pumupunta sa mga crowded places, sa merkado, sa mall, sa mga bangko, na halos magkakalapit yung mga clients, no, sa atin. So, tama na mag-practice pa rin tayo ng social distancing. And Mhm. kung maaari po, di ba, avoid natin yung large group of people, mga gathering na hindi natin alam yung mga possible exposure nila from their workplace, Mhm. from their family members. So, kung po pwede, we choose yung mga pupuntahan natin. And of Yes. course, one of the important things po na sinasabi pa rin po natin is yung mga nag-aagam-agam pa to have their vaccinations on COVID-19, sige na po, ilin na magpabakuna. Mhm. Yes. Lalong-lalo na din po ngayon na nakikita ho natin na meron pa naman talaga na mga individuals affected ng COVID-19, di ba? Mhm. And
ito po, it doesn't necessarily mean na hindi kayo mahahawaan na ng sakit ng COVID-19 pag kayo nabakuna. Pero ito po ay maganda na maprotektahan kayo laban sa pag-progress ng sakit Yeah, sa oo. severe form sa inyo kapag kayo Mm. ay bakunado. And Okay. lastly po siguro, Sir Marlon, ipapaalala natin sa lahat, kapag isa man ho sa atin ay nag-develop na po ng symptoms ng sakit na COVID-19, parang sinisipon-sipon tayo, may lagnat, may sore throat, or kung hindi man ay may runny nose na tayo, we have to immediately, kung maaari, get tested tayo. And of course, we seek medical interventions. Ang dami na hong platforms ngayon na nagsisilabasan, di ho ba? Virtual platforms are being offered na by the health practitioners, be it private Mm. or public um, health facilities, or kung hindi man, kindly arrange your visit to your Yes. healthcare provider. Then, Mm. mag-isolate ho tayo. Importante po yun. Okay. Nasa katrabaho natin na walang mga simptomas. So, Yes. immediate isolation works po ito, Sir Marlon. So, over to Yes. you. Yes, okay, tama 'yun Sir Ken kasi good thing yung celebration ng Chinese New Year hindi masyado ganun yung titipon-tipon or some had done it in private na lang mga pamilya, but eto may paparating na naman tayong celebration sa darating na Lunes, yung Valentine's Day ay paalala pa rin yung pag-practice ng minimum health standard. Okay, siguro last question, Sir Ken, kasi panood sa TV na itong That equilibrium between the level of transmission and the level of immunity of an area is yung parang sakit na katulad ng tigdas na nandyan na talaga siya sa ating mm, sa community. It's only that Filipino children are regularly vaccinated against measles or tigdas until the country reaches a point where there are only few cases of the disease to occur. Parang ganun yung logic, Sir Marlon, ano? Na gusto natin is slowly, little by little, ay bumaba yung kaso nito sa mga community. Lalo na din na ito ay dapat okay. maging stable, dapat maging constant, and maging predictable po ito yung kanyang disease nature sa community nang sa ganun ma-address. But again, endemic doesn't necessarily mean it's harmless. So, we have to prepare ourselves pa din, no? We have to Mhm. prepare and wait for the guidelines from the national office and other partners para nang sa ganun magkaroon ng transition Mhm. within the next few days or in the next